We are back again mga homies. Hold up. Babalik Game 4 ng Team Yellow Orange versus Team Brown Tiger mga homies. Bago ko simulan yon, shoutout ulit sa ating mga loading vlogger. Si Boss Ryan Mandalagit, Gagambino PH. Sana walang away-away. Peace lang tayo sa inyo. Alam niyo naman siguro. Tsaka kay Gagambinoy, Galamires TV, Kasapot, kay Tito natin lahat, Tito Salde TV. Shoutout sa inyo, sa mga baguhan rin na support nyo rin sila gaya na pag-support nyo sa akin mga homies. Kay Gagam Vlogs, Gagam Pogi, Batang 90s, kay Boss Happy Man Forever Cute, tsaka kay Spider Channel PH, yan, Nick Gagamba TV, yan, support natin yan mga homies. Ilalabanin natin ngayon sa Team Brown Orange, kulay brown pa rin kasi balakas pagkakamukha lang sila. Sa Team Orange naman, tsaka Team Orange Yellow, ganun pa rin, tigre na orange, halos magkaka-identical din sila. So bago ko yung simulan mga homies, shoutout ko rin mga homies natin dyan. Yan, shoutout sa inyo. Basa nyo ba lahat mga homies? Shoutout sa inyo. So yun na nga, update pala muna natin sa baby summer natin mga homies. Nakita ko siya kinaumagahan na tanggal na yung balat, nagmolt. Ito yung picture niya mga homies, kung maalala yung pinost ko sa community. Yun, nakita nyo ba mga homies? Yan siya. Tapos hindi ko siya ginalaw muna kasi baka kung anong masamang mangyari. Pero ang nangyari, chinek ko na ulit mga homies, ganito na siya. Doon na, natepok to yung mga homies. Hindi niya kinain, hindi niya natapos yung molting niya. Matay siya mga homies, sayang. Paalam na tayo sa baby summer natin. Wala na, hindi na natin siya may tatapat sa office kasi namaalam na siya mga homies. Nilagaan pa naman natin siyang mabuti. So yun lang mga homies. Bago ko pala simulan to, meron tayo ditong mga TM. Yan, 100 yan mga homies. TM size. Sino may gusto sa inyo mga homies, punta na lang kayo sa bahay. Add nyo ako sa Facebook. May kita nyo sa description yung Facebook name ko. PM nyo na lang ako mga homies. Tiga Parañaque ako. So yun lang mga homies, simulan na natin to. Kunin ko lang yung kalaban na itong brown. May kita nyo sa picture. So yun na nga mga homies, ito yung kulay orange. Yan. Tigrihan rin siyan pero kulay orange. Mga riri yung kulay. Pinagsama-sama ko talaga yan para sa temang to mga homies. At ito yung kulay brown. Start ko na mga homies. Palag agad. Op. Yan natin kung match lang to ha. Game 4 na to mga homies. Mamili na kayo ng kakampi nyo. Kung anong kakampihan nyo. Game. Uy, daan lang mga homies oh. Utak mo. Aggressive yung orange, bang babawi yung team orange ah. Aggressive eh oh.
Hinabol pa baba oh. Aggressive yung orange natin mga homies. Kinagat pa. Aggressive oh. Hinabol niya talagang hanggang baba oh. Game. Walang abulan hanggang baba. Nahabol hanggang baba mga homies, matikas. Atras yung brown. Talsik. Shit. Ayan na naman. Abunggo. Tren. Basic. Mga alam na sinong panalo rito ah. Wala. Pinipitik lang. Hindi niya kaya yung orange mga homies. Masyadong aggressive yung orange natin. Kinagat na mga homies oh. Walang palag. Kinagat. Kinagat na mga homies oh. Walang palag. Kinagat. At pumapalag pa mga homies. Pumapalag pa oh. Hinalikan oh. Lips to lips. Ang laki ng katis. Katas oh. Lagyan na natin sa sticker. Para di maputol mga homies. Ayun oh. Wala na. Finish na to mga homies. Bibilutin na to. Kinagat siya dito sa pinangahan. Yung brown natin mga homies. Bilot na. Binilot. Pinangahan eh. Di na nakapalag. Pinangahan mga homies. May katis rin yung orange. Nang hina rin. Pero mas napuruan yung brown mga homies. So yun mga homies. All 2 na tayo. Nakabawi yung team orange. Oy! Nalaglag. Nakabawi yung team orange mga homies. Alam na. Tig-apat sila natitira. 4 sa team yellow, 4 din sa team orange. Match na match. Yan ang magandang laban mga homies. So yun, bago ako tapusin to, may naisip pala akong gawin mga homies. Bala ko pagsabayin na lang sa isang video, pagsabayin yung 4. Tapos kung sinong manalo dun. Halimbawa, may pumili sa team orange, tapos isang pumili sa team brown. Kung nanalo yung team brown, yung mga pumili sa team brown mga homies, mamimili ako ng isa. Bibigyan ko sila ng TM na mas battle line. Ngayon sabi ko mga homies, TM mas battle line. Tapos tsaka na rin natin pag-usapan kung ilan sa susunod ko na lang na video. So yun mga homies, mamili na lang kayo. Magpo-post na lang ako sa community ko ng poll. Tapos doon na lang kayo mamili kung anong team kayo. Pili nyo rin kung ba't gusto nyo manalo. Tapos kung anong team nyo. Yun lang mga homies. Thank you and peace out.